I just want to share with you guys how about what happening now in Chartered Road Central, Hong Kong. So ito ang Chartered Road noon. Ang Chartered Road noon guys ay isa sa pinakamagandang puntahan ng mga OFW, ng mga Pilipino. Dito sila sumasayaw, ginaganap ang kanilang mga event, sayawan, kantahan, pageant, mga sali sa mga drama, ganon. Dito rin nagsushooting ang mga artista noon guys na galing sa Pilipinas. So, ang ganda pa noon ng Chartered Road nung wala pang pandemic gaya ng COVID at saka mga ralista. Kasi napakasaya noon, masaya kang gumalaw kahit saan ka pupunta, malaya ka. Diyan mo binubuo ang pagod mo, ginugugol mo ang pagpapahinga mo buong araw sa pagod mo ng isang week. So, napakaganda noon guys ang Chartered Road Central. Tapos dito rin ginaganap ang mga iba't ibang event gaya ng mga Independence Day, ganon. Pero ngayon guys, ito na lang ang Chartered na makikita ninyo. Kokonti na lang ang mga tao. Wala nang gaanong pumupunta kasi nga dahil sa pandemic, hindi kasi pwedeng ngayon dito magsama ang apat na tao. Ngayon hinihigpitan na naman ang pagsama ng mga kapwa nating Pilipino na magkakadikit-dikit kasi may multa. So ngayon sa taong ito guys, ito ang pinakamahirap at pinakamaraming nangyari sa buong mundo. Ang taong 2020 talaga. Ang ini-expect lang natin noon, ang 2020, ang pinakamagandang taon, pinakaswerteng taon. Pero kabaliktaran pala guys ang nangyari. So ito ang Chartered Road Central, Hong Kong noon. Diyan makikita ninyo ang ating mga kapwa mga Pilipino. Diyan sila tumatamba, namamahinga. Diyan na rin sila. Dati walang nagbabak sa daan. Ngayon, hanggang sa daan na po sakop ng pagbabaks nila para lang may maipadala sa kanilang mga pamilya. So, ang alam siguro ng mga pamilya natin sa Pilipinas ay maganda ang buhay ng isang OFW dito sa bansang Hong Kong. Nagkakamali po sila. Ang mga OFW po ay walang pahinga, hindi sila kahit gusto man nilang makapagpahinga ng gusto nila hanggang sila uuwi sa kanilang mga amo. Paggabi na, hindi sila makapagpahinga guys. Ayan ang reality ng pagiging OFW. So, hayan sila. Nakikita nyo sila guys, sa daan sila nakaupo, dyan na rin sila kumakain. Ayan, ang tunay na buhay ng isang OFW. Kaya yung mga hindi pa nakakaranas na maging OFW dito sa ibang bansa, huwag nyo sanang isipin na ang mga OFW ay masaya at magandang kanilang buhay dito. Kasi dito sa ibang bansa, ang pagiging OFW ay napakahirap. Ayan. Hindi sila makapagpahinga sa kanilang 1 week na pagtatrabaho. Kahit isang araw man lang sila makapagpahinga, hindi sila makapagpahinga dahil walang permanenteng lugar para mapagpahingaan. Yan ang buhay ng isang tunay na OFW dito sa ibang bansa guys. Ayan, ang daan na yan, punong-puno yan ng mga tao noon guys. So ngayon wala na. Ganyan na lang ang itsura ng ating Chartered Road Central, Hong Kong. Dinadayo rin ng mga artista yan guys noon. Dito rin nagsushooting ang mga iba't ibang artista na galing sa Pilipinas. Ayan, kagaya nila Catherine Bernardo, nandiyan pa sila.
It's been a while since he has left. Had some time to self-reflect, so now I'm writing this to you. I'm really sorry in advance for every time I have to ask you if you might have changed your mind. And baby, does it make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear? And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's to someday. I'm kinda over all the talk. Miss Independent never worked for me. Now I don't really mind. There's nothing wrong with needing you. Anyone who wants to criticize isn't worth the time. But baby, it doesn't make me crazy thinking about you every day, wishing you'd appear. And maybe I'm losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name. So here's your someday. I know I got a lot of stuff, and honestly it makes me terrified of showing it to you. But my best friend always says that if you're right. Ayan guys, nung wala pang pandemic guys, at wala pang mga rally, ganyan, dito dinudumog ang mga artista, kagaya ng Hello Love Goodbye. Ayan sila. Dito nila shooting yung Hello Love Goodbye sa Chateau Road. At yung mga sumasayaw na yan, kami yan. Kasi noon in-approach kami ni Direk Cathy para maging background lang nila sa movie. So, ayan sila, dumaan. So, yun guys, thank you for watching. Sana bumalik na yung dating saya ng Hong Kong. Thank you!